Okay, yung mga bata, wala pong aalis yung nakawagi. Okay? Kumbit ako. Baka specialty direct yan sa Abra. Boss, baka specialty ng mga taga-Abra, ano? Yan. Ano ito? Baka specialty nila. Yung gata, yan, yung gata. Yan. Ano ito? Parang gusto ko rin. Kawaya ko. Ano kaya? Singhaliwang karne, ano? Puso. Okay, yung mga bata, wala pong aalis yung nakawagi and rapid show. Basic sa ambulance. Suara nila kami binyakan. Wala na eh. Suara nila kami.